What's up guys? Welcome back sa aking channel no. So, hanggat nawa ni Pai ay akong order na po na. So, maklain ni unbox na. So, rapi na ako kaniko. Nalapot ang order. So, shout out sa mga na-deliver nyo sa na-deliver sa mga order na ko. Salamat sa inyo. It always. No, so, usa sa akong mga order no, so na ako ini t-shirt. So, ini nga sa advance. No, sponsored by Ate Ling. No, so thank you so much Ate. Unahin na. T-shirt, wait lang. T-shirt. At wala isulog na ako aron ang mga iwan-on. Ang mga akong na-order. No, so guys, ay ikit na akong kwarto. No, so wala akong i-order. No, so medyo sakto na ako sa pants. Once ako. Salamat sa inyo. So, atong usay ani ang para sa niya t-shirt is so, gambay na ako. So, ako umiyatag. Ako sa pinaalas. So, let's go. So guys, ang pinaalas sa akong order. Ito. Excited ako guys. No, so wait lang. Wala yung yung isa akong order. Nasukot ko wala kahapon. Ito. Ito guys. Tapos nasukot ko kahapon. So, yun lang. Ito naman, yung pinaka-excited ko nga yan box. Ay, may kita tayo. Rumot tayo. Yung anak ang kwarto. Ang hipos. Hindi na lang guys. So, ini niya yung order is kalpan. No, so, remember mo, nung una, igamit na ako sa iPad. Pauna na ako po sa cellphone. Order yung ako ang iPad. Ganyan lang. Ako. Guys, Yunteng. Ilaw. Ito yung clip niya guys. Ini siya example. One siya, red. Red, right? Wow. Nice to Nice niya. Okay to Ayos, simple niya. One siya, red. Nice niya. Tapos, wala may pakapinbag. Okay. Bang, yeah. Wow, black color.
Nasa guys. Ano na ako guys. No, so, mataas na. Okay guys. No. No, so, ano? Taas na yun. Taas na guys. Nga po. Ito ah. Wala inhigrano. Okay, Yunteng. Okay. Taas yan. Okay. Taas nila. Dito na guys. So, ano guys. Wala, nindot siya. Nindot siya guys. So, adjust up muna siya. Yari. I-adjust lang mo sa yari. Yari. Nakasi yung mga adjustment. Yari. So, Yunteng yan. So, i-explore ko ano. Ito may remote. Wala kung paano ito gamitin. Wow. Remote yan. Hindi ko alam kung paano ito gamitin guys. I-try ko kung paano. So, ayun siya. Ito yung lalagyan ng ito. Lalagyan ng remote niya. Okay. Ito ilagay guys. See? So, ayos to. Ito guys, pag-ikan. So, maraming salamat. So, tapos na uling vlog na ako. So, maraming salamat. Bye-bye. So, sa wala ka-subscribe, please subscribe sa akong channel. Ang salamat sa mga nisupport na nila sa akong mga pamilya. So, thank you so much. Bye-bye. God bless.